anong gagawin natin? Anong pinag-uusapan nyo? Kuya, akala ko yayaman na kami ni tatay. Mapasa amin ang kayamanan ng Senior Manny. Kapag nawala na si Jairus, magagawa na namin ang lahat. Sisiguraduhin kong hindi matutuloy ang mga binabalak mo kay Jairus. Ma'am? Anong ginagawa mo dito? May tatawagan lang po sana ako, ma'am. Check ko lang po yung anak ko. Ma'am, sandali lang po ah. Tatawagan ko lang po yung anak ko. O sige. Anak, Bakit po, Nay? okay ka lang ba? Oo naman po, Nay. Bakit po? Wala lang. Nangungumusta lang ako. Bakit ang sabi ni Ma'am Leia? Nakita na daw nila Madam Mitch si Jairus. Sino kaya yun? Ayos lang naman po ako dito, Nay. Huwag po kayong mag-alala. Sige anak, alam mo naman ang nanay, laging nag-aalala sa'yo. Malaki naman na po ako, Nay. Kaya ko na po ang sarili ko. Alam ko anak, pero alam mo naman, hindi mawawala sa akin yung pag-aalala. Opo, Nay. Salamat po. Pero, huwag na po kayo dyan mag-isip ng kung ano-ano. Sige na anak, babalik na ako sa trabaho ko. Mag-iingat din po kayo dyan, Nay. Bakit kaya biglang napatawag si Nanay? George, kamusta dyan? Hello, Madam. Ayos naman po. Si Jairus. Baka mamaya matakasan ka niyan, ha? Binabantayan po ng maigi ng mga tauhan natin, Madam. Mabuti. Kumanda ka na para sa ipapagawa ko sa'yo. Madam, gagawin ko ba talaga yung kay Jairus? Oo. Bakit? Ayaw mo bang makuha ang pera mo? Gusto naman, Madam. Pero paano kung mahuli tayo? Kaya gawin mo ng maayos ang trabaho mo. Opo, Madam. Sige na. Tatawag na lang ako ulit sa'yo. Hello? Bakit? George, andito kami sa ospital. Ang anak mo inatake na naman. Ano? Sige, hintay mo ako dyan. Kailangan ko ng malaking pera para sa gamutan ng anak ko. Pero paano nang gagawin ko ngayon? Mukhang may binabalak sila Ate Mitch. Bakit kaya hindi siya mapakali? Kailangan mapasa amin ang kayamanan ng Senior Manny. Kapag nawala na si Jairus, magagawa na namin ang lahat. Sisiguraduhin kong hindi matutuloy ang mga binabalak mo kay Jairus. Kailangan ko nang bumalik sa trabaho ko. Baka maubusan na naman ng gamot si tatay.
Hello, Ate Ruby. Hello, Marga. Kumusta na ang tatay mo? Eto, medyo okay naman sa ngayon. Pero, kailangan ko na sigurong bumalik muna dyan. Oo, Marga. Kailangan ka na dito. Hinahanap ka na kasi ni Madam. Ganun ba, ate? Sige, kausapin ko lang yung kapitbahay namin para may titingin kay tatay. Sige. Sige na, ate. Pupuntahan ko pa si tatay sa loob. Sige, Marga. Puntahan ko kaya si Aling Lydia. Aling Lydia? Oh, Marga, ano yun? Halika, pasok ka. Aling Lydia, makikiusap po sana ako sa'yo na kapag umalis po ako, pakitingin-tingin na lang po si tatay sa bahay. Bakit, Marga? Kailan ka ba aalis? Baka po bukas na po, Aling Lydia. O sige, di bali. May magbabantay naman sa tindahan ko, yung isa kong anak. Maraming salamat po, Aling Lydia. Hindi naman po alagain si tatay. Gusto ko lang po may tumitingin-tingin sa kanya. Mabuti, malakas pa ang tatay mo. Opo, dahil din po siguro sa gamot niya. Mabuti kinakaya mo ang pagpagamot sa kanya. Siguro malaki ang sahod mo, ano? Sige na po, Aling Lydia. Baka hinahanap na po ako ni tatay. O sige, ako na lang ang titingin sa tatay mo pag nakaalis ka na. Maraming salamat po. Sige po, alis na ako. Paano kaya niya napapagamot ang tatay niya? Siguro may ibang trabaho yun. Ano kayang gagawin ko? Kailangan ko ng malaking pera para sa anak ko. Kailangan kong madugtungan ang buhay niya. Kung gawin ko na lang kaya ang pinapagawa ni Madam sa akin. Hello? Ano? Sandali lang! Bakit hindi mo man lang ako hinintay na gumawa ng paraan, anak? Kahit ano naman, gagawin ko para sa'yo. Tay, alis po muna ako ha. Babalik po muna ako sa trabaho para may panggamot po kayo. Sige anak, mag-iingat ka ha. Opo, Tay. Aling Lydia, kailangan ko na pong bumalik sa trabaho ko. Sige, ako na lang ang bahala kay Romeo. Opo. Kaya ko pa anak, hindi mo naman kailangan pabantayan pa. Tay, kasi po ayoko nang maulit yung nangyari pa sa inyo. Sige anak, kung yan ang gusto mo. Sige na, Marga, ako nang bahala sa tatay mo. Maraming salamat po, Aling Lydia. Huwag ka mag-alala, Tay. Dadalawin po kita ulit dito. Sige anak. Sige, Tay. Iinumin niyo po yung mga gamot niyo, ha? Oo anak. Sige po, Aling Lydia. Aalis na po ako. Kayo na po bahala kay tatay. O sige, Marga, mag-iingat ka, ah. Salamat po. Madam. Mabuti naman at nandito ka na, Marga. Pasensya na po kayo, madam, kung inabot po ako ng ilang araw. Wala po kasi mag-aalaga kay tatay. O sige, magtrabaho ka na doon. Ate, Oh, Marga, nandito ka na pala. bakit mainit na naman ang ulo ni madam? Huwag mo nang pansinin yun. Lagi namang mainit yung ulo nun. Sige na, ilagay mo na yung gamit mo doon. Mamaya na lang tayo magkwentuhan. Sige, Ate Ruby.
sumasagot si George. Hello? Ano? Nakatakas si Jairus? Hello, kuya. Oh, bakit Mitch? Nakatakas daw si Jairus. Ano? Paano nangyari yun? Hindi ko din alam. Si George, hindi ko din matawagan. Paano ngayon yan? Baka mamaya isumbong tayo sa mga pulis. Hindi maaari yun. Kailangan ipahanap na natin siya. Oo, Mitch. Sandali lang at may tatawagan lang ako. Sige, kuya. Hello? May ipapagawa ko sa'yo. Hanapin mo ang pamangkin ko. Ibibigay ko na lang sa'yo ang larawan niya. Pre, kain muna tayo. Sige. Kuya George, Huwag kang maingay. buti nandito ka na. Anong balak nila sa akin? Akala ko pupunta nila ako sa malaking bahay. Huwag kang maingay. Kuya, akala ko yayaman na kami ni tatay. Yun pala, ikukulong nila ako dito. Ron, tumakas ka na. Sumama ka sa akin. Ron, tumakbo ka na. Pare! Nakatakbo yung bata! Pare! Ayun! Sana siya makapulan ng mga gunggong na yun. Tama lang yung ginawa ko. Anak, patawarin mo si tatay. Pangako, babaguhin ko ng buhay ko. Ma'am, alam kong ikaw ang kapatid ni Madam Mitch. Ingatan niyo po si Jairus kung sakali man na mahanap niyo siya. Hindi siya tatantanan nila, Madam Mitch. Papatayin siya ng mga ito. Pasensya na po kayo. May pinalabas ako na peking Jairus. Nakonsensya ako kaya pinatakas ko siya. Ano? Hindi siya si Jairus? Sinasabi ko na nga ba eh. Kailangan kong maharap si Jairus bago nila ako maunahan. Brian? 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 Rysel, bakit? Brian, natapos mo na ba yung pinapagawa sa atin ng prop natin? Oo naman. Ikaw ba? Natapos mo na? Hindi pa nga eh.
Napuyat kasi ako. Nilagnat kasi yung kapatid ko. Binantayan ko siya kagabi. Ganun ba? O sige, tulungan na lang kita para maipasa mo na rin bukas. Sige, salamat. Eh, nagdadahilan ka lang naman yata eh, para makasama mo ako. Hoy, hindi ah. Sige na, aminin mo na. Hindi nga. Gawin na nga natin. Sige, dali lang, maliligo muna ako. May pawis na rin ako eh. Oo nga eh. Kanina ka pa nangangamoy. Sige, sandali lang ah, maliligo lang ako. Diyan ka lang. Oo na. Sino kaya yun? Hello sir. Hindi ko po makita. Kanina pa po ako naghahanap rito. Sir, baka nagtago na si Jairus. Alam niya kasi na ipapapatay mo siya. Kaya mahirap na hagilapin dito. Wala talaga sa ayos, sir. Patatawirin pa ako sa dagat. Jairus? Ibig sabihin, nakatakas yung nagpapanggap na Jairus? Brian! Brian! Oh, bakit Rysel? Narinig ko yung lalaki kanina. May kausap siya. Nakatakas daw yung Jairus. Di ba? Siya yung sinasabi mo nagpapanggap na ikaw? Talaga? Ito ibig sabihin, tama talaga yung hinala ko na may gagawin sa akin sila Tita Mitch at Tito Berto. Delikado pag nalaman na ikaw ang totoong Jairus. Mabuti na lang at hindi pa nila nalalaman na peke pala ang lalaking yun. Dapat talaga, hindi nila malaman ang totoo. Ate Ruby, Ma'am Leia, bakit po? may nag-chat sa akin. Sinabi niya, nakatakas daw si Jairus. At ang lalaking yun, nagpapanggap lang siyang si Jairus. Totoo po? Ngayon, nangangalib ang buhay ng pamangkin ko. Kapag nalaman nila na hindi totoo ang Jairus na nagpakilala kina ate. Oo nga po, ma'am. Totoong mapangalib ang mga ate at kuya mo. Hindi ko alam kung bakit ganun sila kasama. Para lang sa kayamanan, kayang-kaya nilang pumatay. Mabuti na lang, hindi pa nila alam na si Jairus ay si Brian. Mas mabuti na yon, ligtas pa rin ang anak ko. Ate, anong gagawin natin? Ano pinag-uusapan nyo?